What's up guys, we're here. So sa video na ito, re-review namin tong BIGBOI pressure washer, no? Anong BIGBOI to, boy? Washer Pro. Flow? I don't know. So yun nga, re-review namin tong BIGBOI pressure washer flow nila. Ayun, washer flow. Tingnan natin yung box. Yan. So kung nakita nyo sa mga stories or yung mga video ko previously, lalo na yung sa naglinis kami ng Terra. So gamit niya before ay yung Bosch Aquatech ba? Aquatech. So yun yung pinakamaliit. Parang magkano mo nabili yun? Actually, for sale siya ng 5K tapos nakuha kong discounted ng 3.5 something. 3.5. So yun, bumuli siya nun pero hindi siya satisfied kasi compared sa akin, pareha sila ng max pressure of 100 bar or 1450 PSI. Pero yung sa kanya, hindi nagpo-foam pag gumagamit ng foam cannon. Kasi yung flow rate ng pressure washer niya ay nasa 270 liter per hours lang. Compared dun sa aking Nilfisk na 470 or 440 liter per hour yung flow rate, kaya nagpo-foam yung sa foam cannon. Let's run through the features ng BIGBOI, ano. So ang pressure niya ay 2600 PSI, so that's equivalent to like 180 bar if hindi ako nagkakamali. Tapos 1600 watts na motor, brushless, take note. And then flow rate, ano yung flow rate? Ayun, 7 liters per minute or 1.85 gallons per minute. Then tapos yun, 15 meters hose and yung tama, 180 bar nga. And then may kasama ng foam cannon, which is this one. So maganda rin yung build ng ano nila, up to ano nga lang 700 ml yung marker niya, pero I think 1 liter ata to. So let's look at the actual unit. So medyo malaki siya. And eto, meron siyang pang trolley, ilaan. And may gulong siya kung nakita nyo naman. And right here sa likod, nakita nyo may mga lagayan ng nozzle. So meron dito 0 degree yung kulay pula. Tapos ito 15 degrees yung buga ng tubig. Then ito ay 25. Tapos yung white 45 ata to. Yan. And then ito, upgraded na yung spray gun niya. So yung ordinary kasi or yung stock plastic yung buong ano niya. Mas malaki dito actually. And di ata siya quick connect yung gun niya. Kaya yun, ang ginagawa nila, ina-upgrade nila, kinikrimp tong sa hose para maging quick release, pero hindi siya quarter inch siya. Tapos yun, ang binibigay o yung kasama na upgraded na spray gun ay MTM na spray gun. Yan, M407 MTM Hydro spray gun. Then yan yung foam, yung lance nya. I think that's the actual unit. Ito may hanger ng hose dito sa gilid. Tapos ito hanger sa gun at saka lance. And filter dito. Tapos yung outlet. So same side. Hindi katulad nung sa akin na nandito sa likod yung inlet. Tapos yung outlet. Tama. So that's the unit. Tignan natin yung performance niya, no? So lilinisin namin itong Montero. Gagamitin din namin yung foam cannon na included. Ayan. Alright. Are you ready? Are you ready? Yeah, I'm ready. Gamitin natin tong lens. Tingnan natin, sige. Malakas. Tanggal yung ipot. Malakas pa. Ito dito masakit na. Ito pre. Ay putik, malupit. Alright, malakas. So tatanggal niya yung mga katas ng prutas, ipot. So touchless wash, malupit. Alright, so time to test the foam cannon. So quarter inch quick connect lang din siya. And up to, I think 1 liter to, pero hanggang 700 ml lang yung marker niya.
And then ang adjustments lang ay ito yung para sa sabon kung ganong kadami. And then ito yung spray pattern ng nozzle. Right. I am happy. So yeah, ma-foamy naman siya. Pero medyo runny lang yung ano kasi yung sabon ko medyo dinamihan ko yung tubig kaya medyo runny. Pero yeah, it's foaming. Good shit. Ayos sir, ayos sir. Ayos sir, it's good. Ayos rin, hindi rin siya masyado magastos sa shampoo. By that time, ubus na yung akin pag goods pare. Goods pare. Goods pare. High quality pare. High quality. Naglilik. Naglilik. Hindi, may butas eh. Hindi, kahit yung sa MJJC, dalawa pa yun. Well, it's still good. So, yan yung sa foam cannon ng Bigboi. Yan. Sheesh! Alright, so yun yung review namin dito sa Bigboi. So medyo mabilis lang naman yung review namin. So para sa akin, goods na good siya. Sobrang handy nung hanger ng hose, tsaka yung sa lance and tsaka sa mismo spray gun. And then ito yung lagayan ng nozzle sa likod para hindi mawala yung mga nozzle mo. And yung connectors, yung inlet tsaka outlet, iisang side na lang. So very easy. Medyo hindi lang namin trip yung hose kasi manipis siya. 6,000 yung upgrade. Gano yung hose daw? 6,000. 6,000. Pero ano yung MTM din? Steel braided na yan bro. Oh, steel braided hose. So, Cobra. yun. Yun. Then yun, may foam cannon na din siyang kasama. Yung foam cannon, good shit din. Di lang namin alam kung ilang millimeter yung orifice. Pero, Oo. I think usually, pag foam cannon naman, nasa 1.25 yan usually. 1.25 or 1.1. Out of the box most usually. 1.25. So ikaw, ano masasabi mo sa binili mong Bigboi? Hindi na ako small pre. I'm a big boy now. Maganda siya. All-in-one package kasi gumastos kayo separately para sa Spray gun, ano? spray gun. Tsaka maganda dito is brushless motor. Hindi rin ganun kaingay tulad ng Bosch. Sakit sa tenga. Okay siya. Good. So magkano mo nabili? Pwede bang sabihin sa ano? Okay, so yung upgraded kasi natin, ang retail price na talaga is 13,500. Pag sale, yung pag stock lahat 15,000, walang upgrade. Pero yung binili ko kasi upgraded ng 15 meter hose ng MTM, 17 yung regular price. So since 12/12, nakuha ko siya ng 15,640. Alright, good deal na, good deal. Tapos MTM pa. So, good shit din yung MTM eh. If hindi nyo alam guys. So, yeah. And then yun din pala, binili niya to sa Reflection Car Care sa Binyan, Laguna. So, magpa-provide na lang ako ng link sa description, ano. Yun din pala, nakalimutan namin banggitin na yung Bigboi na pressure washer ay may 3 years na warranty, ano? Tama, di ba? 3 years. So, internals, motor, pero lang sa mga consumables. tulad ng O-ring. aha. Tsaka yung hose, di ba kasama yan? Pag motor nasira, Yun lang yung cover nila. Basta wag Walang bubuksan. Oo, walang gagalawin sa loob. Just let it be. So pag may nasira, dadalhin lang daw sa kanila. So dalhin nyo sa Binyan, Laguna. puta. So yan yung review namin ng Bigboi Washer Flow.
So guys, thanks for watching and see you on the next vid. So special thanks kay Jeff sa pagpapareview niya ng big boy niya. Alright, so guys, don't forget to like and share this video and subscribe if you haven't subscribed para updated ka sa mga bago nating videos in the future. So yeah, thanks for watching and see you on the next vid.